everyone! It's me, Faye. I'm back and welcome back to my channel. So for today's... Oh my god, ano ba? So for today's video, pag-uusapan natin yung dinadala ko palagi sa school. Kaya sobrang bigat ng bag ko. Sobrang bigat. So for today's video, I'm going to show all of you my Estudyante KIKAY kit. So if you guys are interested in this video, then please keep on watching. So ice cold good humor. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. Okay. So ngayon, papakita sa inyo naman ito, tsaka kung ano yung mga sinasabi ko sa utak ko kapag ilalagay ko siya dito. Kasi minsan pag wala akong magawa, pinapalitan ko siya, okay, it's time to remove something, it's time to renew your contract. So ito siya. Pag may bago akong favorite, hindi pwedeng ko siya ilalagay dito. Feel ko talaga kakailanganin ko siya someday. Dito sa KIKAY kit ko, pang school, ito yung ginagamit ko. It's Skin Tab Premium Color Correcting Foundation. Actually, ano to sunscreen to. Ito kasi, ginagamit ko siya, tapos hindi ako nagsiset ng face ko with powder. Talagang ito lang. Kaya minsan ang oily sa feeling. Kaya minsan, hindi ko na rin siya ginagamit. Pero nakalagay siya dyan, just in case sa sobrang init, tapos kailangan ko mag-sunscreen yun, ginagamit ko siya. Then, meron akong, ito yung laging nakita nyo sa mga makeup videos ko, kasi ito yung ginagamit kong salamin pag nag-makeup ko, kasi malaki yung mirror niya. So, ito rin yung ginagamit ko pang set ng face pag gusto kong mag-powder at matte yung face ko. Next, meron akong, actually blush to, pero ginagamit ko siyang bronzer ng face basta pag wala akong magawa. So, ito yung ginagamit ko. Bagong bili lang ko matagal na ako naghahanap ng bronzer na mura lang. 230 lang itong nag-sale. Kasi yung sa BYS, kasi iba merong shimmer. Ako kasi lang makakita ng bronzer na walang shimmer, tapos mura lang, gano'n. Siguro sa Bilena, pero may kasama siyang blush Ayoko may kasama siyang blush. Kasi minsan, ginagamit kong blush, cream na, or lip tint na mismo. So, I don't bring powder blush anymore. This is in the shade Warm Chiffon. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Super nice, actually. I'm wearing it today. Okay, next. Siyempre, meron akong brush na pang-apply ng bronzer. Ganito siya, Kasi ayoko ng, ito tinan ko naman, anong klaseng brush to? Bakit kayo ganyan? Ano ka ganyan? Galing-galing. Sakit pa sa mukha. Oh my god. Sige, titry ko, ha? Ngayon ko lang titry, actually. Naaasar ako. Hindi ko pa nga siya natanggal sa plastic, eh. Ano kaya yun? Ang tigas niya sa mukha. Hindi ko talaga ito gagamitin. Ano kaya yun? So next, meron din akong powder blush. Meron akong powder brush. Gamit ko. Hindi ako nagamit ng sponge kasi masyado siyang makapal sa mukha. So ito lang. Okay. After that, meron akong pangkilay. Yung sa Careline. It's the Careline Best Brow. Oh my god, nasan yung takip? Okay. So, ito yung Careline. Wait lang, papakita ko sa inyo. Pero, ligwak na siya sa makeup kit ko. Kasi sobrang creamy na to. Tapos, pagka, diba, lilinisin mo siya ng ganyan lang, kumakalat siya. Tapos, sobrang dumi. Kaya, kailangan mo pang mag-concealer kung gusto mong malinis. So, ito yung dalawang palagi kong pinagpipilian. Pero ngayon, inuubos ko na lang to kasi onting na lang yung laman niya. Tsaka, putol na. Kaya, inuubos ko na lang siya. Tapos ito, meron pa itong laman. Maganda rin naman to. This one's from Bobby Cosmetics. Maganda rin siya pang kilay. Ang ganda rin yung spoolie niya. Sobrang ganun. So, ito yung pang kilay ko minsan. Pag gusto ko, natural lang yung kilay ko. Tapos parang kasi putol siya. Pag gusto ko lang siya i-fill in. Pero pag gusto ko, maganda yung kilay ko. Plakadong-plakado talaga siya. Gumagamit ako nitong Fashion 21 Brow. Oh my god, I forgot. Basta Fashion Brow siya. Alam niyo na to, makita niyo naman to sa Maybelline. Hindi pa kayo nakapunta ng Maybelline. Nakita niyo naman to. So, ito yung meron ako. Ito yung ginagamit ko. Kasi maganda dito, eh. Alam niyo, importanteng magsiset kayo.
set nyo tong wax ng powder para magtagal siya. Kasi kapag wax lang, huhulas yan maya-maya. Promise. Tapos gamit ako ng angle brush. Ayun. Basta nagamit ako nito. Tapos magko-conceal pa ako para, diba? Ganun. Tapos, syempre, kapag meron ako pang plakadong brow, meron din akong concealer. Ito yung pinanglilinis ko sa brows ko. Dito sa ilalim, para naka-card. Sa ilalim, sa taas, para malinis siya tignan. Ito yung ginagamit kong applicator ng concealer brush. It's a small concealer brush. Tapos, ito ko lang kinukuha yung product. Tapos, tsaka ko siya i-conceal ng ganyan. Sobrang laki kasi nang nagagawa nito. So, next, meron akong eyelash curler, tsaka mascara. Meron na kayong ganito. Alam ko yan. So, ito yung ginagamit ko minsan pag gusto kong open yung mata ko. Next, pag tinatamad akong maghilamos, meron akong oil control. Sobrang importante talaga niya. Basta alam niyo na to, hindi siya mag-focus. Ayaw mag-focus eh. Basta yan siya. It's an oil control film. Then, lapit siya maubos. Ito, hindi ito nawawala sa makeup kit ko. Brow mascara. Hinidang-din. So next, meron akong John Lauren Lip and Cheek Balm. This is in the shade Naked. Pag gusto ko sobrang natural lang ng lips ko, ito yung ginagamit ko kasi parang siyang, ano yun, basta parang siyang skin tone or something. I don't know. Next, meron akong eyeliner. Pag ayoko mag-mascara, nag-eyeliner na lang ako na wala yung takip na. Oh my god, that's okay. Basta, ito yung eyeliner. Dito ko siya ilalagay sa loob. Dito. Yun yung gagawin ko. Next, meron akong Colourette Coloursnap. This is in the shade Golden. Ito yung ginagamit ko minsan on my eyelids, on my cheeks, and on my lips. Kaso hindi siya maganda sa lips kasi na-emphasize niya yung dry patches ng lips ko. And it's not long-lasting as well. Tapos ang pangit niya sa feeling. Promise. So guys, so that's it for this video. Yun yung lahat ng laman ng makeup kit ko. Wala nang iba. Wala na siya. So yun yung laman. Minsan pag-trip kong bawasan, minsan pag-trip kong dagdagan or magtanggal, ginagawa ko. So, I'll update you guys soon kapag nagbago na yung laman ng KIKAY kit ko. Super affordable lahat yan. Wala akong high-end na makeup dyan. So you guys can find it sa department store, sa beauty section nila, or sa Watsons, meron din. So that's it guys. I hope you all enjoyed, and if you did, please give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. And guys, get notified kasi I will be uploading new videos anytime soon. So turn on the notification bell. And if you have any suggestions, please feel free to comment it down below. I am more than happy to listen to all of your suggestions. And thank you so much for watching, everyone. I hope to see you all on my next video. Bye!